ginagawa mo? Ginagawa mo? Paano yun? SMR Di lang tayo pwede magsalita. Alam mo naman, dahil mo rin eh. Malapit tayo ng mukha. Huwag yung ngay, uy! Sip-sip mo sipon? Uy. Susi lang yun ang ano. Ubusin namin to. Sabihan ka, asan yung pakwan? Bakit? Ano he? Hanap. Duga ka ta. Nakaganit kaya. Ay, magkain. Guys, enjoy. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Have in Arabic. Habab sa atin kain eh. Ano yan, be? Sure ba? Ano yan, be? Sure ba? Double kill! Sabaw? Sure bang bilog? Ang duga niya kasama guys, promise. Guys, gusto nyo? Wala. Saka. Higop muna. Like this, ah. Uy! Damak! Mandil be. No, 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 no. Paalala lang po guys. NANI? At